ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, pong personalan, si Henry M. Tagahapot na. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan. Mga kasihaputan na ang sarong problema matawanin aksyon kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot, digdi po sa DCGB Radio. Kay ba po dyan sa luwas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta. Ngunyan pong aldaw, digdi po sa tuyang kapalibutan. Good morning po, Legazpi City, Albay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano. Side man na partikan mundo, welcome po sa inyong programang Morning ang Hapot. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang Lunes. Kamusta po kamo kabos ha? May mga birthday ngunyan. Happy birthday. May mga travel ngunyan. Magandang morning. Mga nakatutok tabi sendang mga auto. Mga nakatutok tabi, mga tugang sendang mga auto buda sendang mga harong. Good morning. Welcome sa programa. Ang sa tuya tabing numero na pinindong apudan o kaya para magkaigwan ng reaksyon. 0969-088-5548 Smart 0969-088-5548 Sa tuya tabi na Globe 0966-203-0034 0966-203-0034 para sa Globe. Para po sa Smart 0966 o 0969-088-5548 Yan. Yan tabi ang numero na pwede nung apudan para po sa mga reaction. Yan tabi na pagkaaga, mga tugang di po sa indong programang Morning Hirit ang Hapot sa DCGB Radio. Kumusta lamang po kamo gabos? Alright, sige. Di, kaso, paano daw ini gusto kong may makahuron ako dyan sa NFA, tabi. Mga bossing, ano yan? Tabi, mga busing, good morning tabi dyan sa National Food Authority. Yan, ha? Magandang umaga po sa inyo mga busing. Araw ini, kasabagong aga, nagpasada dyan sa samuyang pag-iriba. Uminagi sa mga pag-iriba may tabi dyan. Sabong aga. Halaba, mga alas 5 pa sa nagayod o pa before 5, halabaunon po supila dyan kan mga senior citizen na iyo po ang gustong magbakal nin NFA rice sa kantidad po na 20 pesos ang kada kilo. Mga busing, baka po pwede mag-ibo ka mo kidisenyo na gari nagluluwas, mapagalon maging pobre sa Pilipinas. Ha? Mapagalon maging pobre sa Pilipinas. Buda, mapagalon maging senior citizen mga tugang sa Pilipinas dahilan po sa sitwasyon na sa luwas kang NFA, halabaonon ang pila nag-uran mga tugang para makabakal sa nakan bagas. Hello? Hello? Good morning. Yes. Good morning po. Sa bawa po, sa tabako pa ito, bawat tabako. Opo. Ano po may paglilingkod, ma'am? Ano po ganito? Kasi dito sa tabako, sa NFA, ating gabi na, marami pang tao na nagkukuha ng number para pag kumuha ng bigas, may number na sila ngayon. Dating at mga laon, may mga tao na Nako. Oo. Para pagbukas ang NFA para makabakal ng bigas. Opo. Oo. Yan ang dapat po talaga baguhin. Kung baga, sabihin baga na, sa araw na ito, puro senior. Di ba? Sa araw na ito, para sa mga PWD. Nakakuan man po talaga, ma'am. Everyday kasi talaga, may naka-schedule na magbakal. May schedule po talaga. Kaya lang, kasi kaninang umaga sa Legazpi, naka-schedule, senior citizen. Daming pila. Wala po sa ayos ang pagpapabakal. Kundi, ang ano nito, dapat iayos. Kung araw-araw yun. Opo. Pero,
kung banggi na, dapat hindi ka na pumayag. Yeah. Lalo na security guard. At kumuha ng number para kinabukasan, mauna sila. Opo, okay. Diba? Opo, tama po ma'am, tama po. Mm. Ako nga, nagpapalang nga ako bumili kasi senior na rin po ako. Opo, oo. Mm. Ako na yung napakahabang pila na disismaya ako. Yeah. Dahil Mm. kawawa, pulan, araw, gutom, sa Oh, gaya. ata na. Okay. Oh, diba? Yes po. Ito yung kailangan po talaga nasa lugar po. Opo. Kung iputan niyo po kay civilian po. Yung po na supervise po sa amin. Opo. Maikot din para malaman kasi ako yung taong kahit gabi na naikot ako pero hindi ako reporter, hindi rin ako ng sa radyo. Opo. Konektado. Naobserbahan ko siya. Nakaka-obserba ako sa mga paggilit-gilit. Pero kailangan talaga ang kooperasyon ng bawat bangsaro. Yeah, okay. Oh, thank you po. Salamat po, At salamat. Salamat. Opo, okay. Salamat pong maray sa pag-apod. Alright, bye-bye. Sabi ni nung Smigo, nagyan ko nga kasabago, gari pigumos ang puso ko at ayo na ngani. Garing nga pigumos ang puso ko, Migo. Grabe ang hira ko. Gurang na napapahirapan pa. Iyon na nga yan. Mamaya babalikan tayo yan, ha? Tamay report muna si Pading Alar Mario. Hali po dyan sa luwas. Good morning, tabi amigong Nongs. Dyan sa Nongs Meat Shop. Good morning, Pading Al. Anong latest? Buhian mo? Salamat sabi Paday, good morning. Talagang padagosan pagingawa kan gobyerno lokal digi sa Legazpi na masolusyonan ang baha. Kung minabagsak parayan uran. Sa latest na lakdang ngunyan kan gobyerno lokal, igwa na ki pigapod na moderno naman na ekwipahe dyan sa may pumping station. Yes. Ini daw ang pigapod na innovative solusyon para lalong mapadali ang pag-awas kan tubig baha. Kuning kaso makusugo ng uran digdi sa Legazpi City. Magayon nini na big papahiling sa social media ni Mayor Siam Ismail na may mga Dracula na host. Portable ko bagang pade. Portable pumping station. Portable pump. Portable yan. Nagari na sa truck. Portable pump. Kaya magayonon mananggad na solusyon tangani mapadali ang awas kan tubig baha digdi sa mga salog na may napasiring dyan sa kadagatan. So apera kan na solusyon na yan nahiling ko mismo aktual ang padagos na pag dreads kan mga salog lalo digdi sa tula-tula binakho so mga baybay na kumbaga nagiribabaw ng maray sa salog parte ni kan pag dreads kan salog tangani makaawas man ang tubig digdi sa may stansa maoyod area na pinapagsak digdi sa Marquez sa tula-tula at least mo niyang bulo-bulo na ang salog digdi padagos ang napigibong espersos kan gobyerno lokal sa liderato ni Mayor Siam Ismail para luay-luay ng masolusyonan ang baha digdi sa Legazpi Plus diyan sa barangay mismo. Diyan baga may standing ordinance o may ordinance na big sunod ko niyan ang Legazpi City approve na yan na sa mga barangay officials mag-inisyar man ni na kanya-kanyang paglilinig sa kanal para maiwasan ang pagbaha kung araw ganing nagpaparahoran. Okay. Yan, balihan bong karas o kaya informasyon pa ali sa City Hall, Alar Mario, DCGB. Magayon na bareta iyan Magayon na bareta iyan na pigasabi ni Pading Al para sa mga mga taga Legazpi. Igod adyang ki gari de ko aram ko ano ang tamang term portable na truck o gari igwa ki sarong truck na darahon mo maski sain diyan sa Legazpi ipapump niya sa tubig palawas. Tama ano apod pa de? Mobile water pump. Mobile pump. Mobile pump. Garo yaon nandiyan sa may partikan barangay San Roque ngunyan, sa may San Roque pumping station. That's a good news. Tangali na halimbawa man ngaya bumaha natugang sa tuya tabi na palibot, hindi madali na iluwas ang tubig. Buda,
mubabol siya, mga tugang, mubabol siya na gari makakatabang kimaray ini, para po mga tugang sa abako lang gari makakatabang siya. Alimawa, daran mo duman sa may ngaya dyan sa may Pigale. Oh, daran mo ngaya dyan sa may Victory. Oh, may tubig ngayon na naluluom kimaray, ipump mo paluwas. Yun lang duman sa may kuan, yun lang duman sa may ito supig sabi ni Padingal. Maray na bareta ini. Maray na bareta ini mga tugang na ano yan. Mas maray tabi yan, di ba? O gan pigapudan ko si Mayor Hisham, gari maplag racing on yan. Baka dito makauron. Hello? Hello po. Good morning, sir. Good morning. Opo, may akot lang po ako, sir. Okay. Ako dito sa walang ditong program, sa Libon. Opo. Kung na rin po, ma-pakaw. Sarong taon pa, kulang mo si 6,000 mo yan. Ano? Kulang man po si 6,000 mo yan, walang ditong program. Ano po yan, sir, na walang gutong program? Saan hali yan? To this WD? Opo, sa Bongbong Marcos po mo bagayan, di President Bongbong Marcos. Iyo, kasarin po sa latest na dahil na ko Kung isang taon siguro, nung nakakuha kami, last pagkuha niya, kuya, kung makumang po pa rin Yeah. August ko. Opo. Confirm iyan, sir. Iyan ang pagkasabi mo po, confirm iyan. Confirm po iyan. Na-report mismo ni Jimmy and budak na-interview ko kaan sa taga DSWD. Anday nyo na-receive. So, gari so last quarter. Budak, Enero igwa, may alternate, hanggang tabi, last quarter kan last year, then nyo na-receive. So, bari 3,000 plus, di ba? Walang gutong program. Oh, confirm po ang sir. Kaya sabi, kunyan dang Enero, Pebrero, gari tataw, nagtaw na po kunyan sa inyong Enero, Pebrero, Marso, kunyan na, 2 bulan na ini. Hanggang ngunyan, da ipapalan. Oh, yan ang pagkasabit Oh, puro problema ano, sir? Ang inabuta, sir, gutong program. Pira pang na-receive mo kada bulan? Kuya, sir, hindi man nga ni Professor 3,000 kay yung kantindat kay ito. Oh, pero bako ko kaunin doon sa tindahan yan? Oo, sa Kikwazo nakakuha kaya. Galing ka din si Glenn Serrano, Alvin Serrano. Oh, pero sir, ano ngunyan? Pero ano ngunyan, sir? Gutom ka na o basog ka pa man? Basog ka pa man. Basog ka pa man ngunyan? Maski na kapig abot? Taga saan ka po? Taga Libon. Libon, see? Yung sa 3rd district, nakulan mga beneficiaries dyan ka na walang gutom. Hanggang mo niyang palanda Opo. Gutom, sir. Pero namahaw ka na po ngunyan. Salamat po sa pagkapod. Salamat. Alright. Pasensya ka mo ta. Deko na po dan kunyan aram ko si Mayor Hisham ngunyan kun ito maatin ki flag racing Lunes bagang ngunyan. Bakit taon? Makaoro ni Pading Alarmario pagka flag racing ceremony si Mayor Hisham ta. Nagka-interest ako ang istorya niya na igwa ki portable pump na nasa truck lang. Hello. Yeah, good morning. Ano man ang doon itarang pinisay mo? Ano, sige daw. Tara man, nakirita kita man sana. Ano man ang yung pumping station na kung bubugakan mo kay portable? Di man nga nag-under sa pumping station. Oo, pinatay nag-shifter ninda. Ay. Sorry. Gari malain ang hapot mo nga na aga. Pwede mag-sorry? Tama sala. Gari nakalampas sa hapot ko Latuson ta ka. Pig pasuro si para ko na nga. Tinumbok mo pa. Ano man iyong buwangan ta ka? Day man pa dita. Day man talaga nag-andar yan. Maski ka ito pa bago mag-assume sinda. Oo, natay nag-shifter mo.
Ay, gari ako nalagod sa mayor ko niya na. Ang hapot mo, gari ako nalagod sa mayor ko niya na. Pagkaraya pa na eh. Kaya mo na yun siya, Lipi. Kaya nga nagbugta kayo temporary na pump, tangani na may baha, mawala sa tubig. Tadi mo nag-under so dati. Question number 1. Inacceptar mo? At inulit mo na naman nga. Panduan mo ako, ha? Salamat, Lipi. Salbatan ng pigpaulok naman ako galing lalaking ini. Pangyari sa, di ba? Paano nakita ka ini? Woo! Kitang mapo ng pati. Ori daw ang apunan ko. Di kita sa guro. Iba naman daw ang pag-urunan tangon yan. Madali lang, madali lang. Uni daw ang pag-urunan tangon yan. Medyo relax lamang ini. Madali lang. Unang pag-irestoryanta daw, medyo makarelax lamang kita ka ini. Alam ko na, ha? Iba naman daw. Alam ko na, tapo ng 0927 169, alam ko na. Ayun na, unang pag-irestoryanta daw, So, bako pampakidit kilawas, at utong Tagalibo, nag-upload. Sa mga programa kan gobyerno, din na narasibi, na-discuss ta ang kang inot, bagata, na-report ani Jimmy, sabi kan DSW dingon yan na 2026, ayusun ninda yan. Di ba? Ayusun da ninda tabi yan, ngunyan na 2026. O, dahil man, in Pebrero na, dahil pa nila na-resibi, so dapat na-resibihon. Paano kita kainingon yan? Magkabarasog. Nang inabot, gutom. Tuloy man itataw sa enda, so mga dapat na benefits, kan mga beneficiaries. Sa kabaga. Yan ang pigasabit, ha? Kundi, medyo malas-malas kita ngunyan na Lunes mag-apuda, di. Ang piga-apudan, taday nagsimbag, ang piga-apudan, taday nagsimbag, alat nga na, alat, maribukong ka, maribukong nonon, ininaling mo na, maribukong na babayi ini na, maribukong nonon na babayi ini, mana, yun na, alam ko na, apudan ko daw ini si Romy Candasa, supamayokan Executive Albay Arts Foundation, buda representante mga tugang sa Legazpi City Creative Industry Development Council. Baka lamang makauron ta si Manong Romy. Tiko sinang aktibidad, tabi ngunya na Pebrero, ngunya tabing National Arts Month. Tiko sinang mga aktibidades. Manong Romy Candasa, good morning, tabi sa imo. Kasi nang mga aktibidad, ay nako, kinatberits na logod, inup gayod so, cellphone ni Manong Romy, si dong nag-upload na ini. Doon di malas kita nga na aga, adi. Mga pag-iriba, di ba na daw tabi nito dyan, so, NFA. Bako ang good news, bad news iyan, tamay permanent pumping station, binugtakan ki mobile, tada nag-andar sa pumping station. Ayos man ayos man ang reaction ni Manong Diggs. Manong Diggs, good morning, tabi sa imo. Good morning, relax. Kaya nga ni, gusto tang mag-interview, gusto tang maghapot, kung ano yan, tabi na sitwasyon na yan. Tangani na, masabutan, igwa ng pumping station, binugtakan ki, maray ng analysis nindo. Ako, bad news nga yan. Dahil man nagsimpag pa lang kay Angel, abay siya na Angel, ilingan na dyan Angel sa NFA, mahanap kita pwedeng makahuron lamang, i-live mo ngun yan sa kuya, kauron ta ko ang mga pwedeng giribon dyan, sa National Food Authority,
NFA. Yan. Diba? Tangani na solve ang agata, magpapara problema kita. Kaya yan. Lunes na lunes, kidit kita. Wala talaga. Mali. Hello ay wala talaga. Wala tayong magagawa. Okay, sige. Mga tugang on minuto bago mag-abot ang alas 8 nin aga. Di naman kita. Sigurado ini. Sigurado ini apodan ko sa principal naman kan ano ini apodan ko naman so principal kan ano yan Mauraro, ngunyan na aga. Yo, okay. Sa dami ng kung ano ng sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaring tumama, tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatrabang pagkain ng alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet at exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic, inal-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ito pa ang ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan. Okay. Bueno. Yun, natabi yan. Ang mga marhay na bareta, mga tugang tungkol tabi sa tuyang salud, mauran ang pagkaaga. Dili po sa tuya na palibot. Good morning, Hen. Tama ito. Apodan mo tabi si Mayor. Yeah, all right. Sa mga travelers natin dyan sa UB Express daw. Mga taga UB Express, tabi. Na nakatutok. Dili po sa satuyang programa, mga tugang sa DCGB. Tabi, ngunyan pong aldaw ni Lunes, mga tugang. Alright? Oh. Hilingon ta mo na sa mga reaction kan sa tuya na mga nakalak na naman ang cellphone. Ay, naku, paano? Kapagala, dapat pala ang cellphone ko dahil kipin. Natagit na may pin yan. Henry, sana po madiscuss ninyo ang differences ng listahan ng senior sa lokal, bayan, sa provincial at sa national. Nalilito po kasi ang ibang seniors paano mapunta sa provincial list o national list ang seniors na nasa lokal. Magkaiba kaya ang amount, TY? Yung mananggad, nata daw yan. Sige po, ipa-research ko po ini, ha? Sana po maksyonan arog sa muya
Deki service mapagalon mag-abot tig di available number. Sandali lang ah. Good morning sir. Digdi po sa tabako matanga na nagpipirila tapos may nagigibo ng number. Pag duman sa NFA 4 AM mapila na tapos may nagsasabi na wala na daa so number. Tapos matao sugard ki giraray tabangi sana na mapakaray ang pila sa NFA. May nagpila ngani na 2 AM nakakuha lang kinumber. Sana po maksyonan man arog sana ang nasa upland para deki service. Mapagalon po, maabot kami deki available na number. Salamaton po, sana matawan ang attention ang samong hinaing sir. Oh. Sige daw, tabaka si Angel, may nakuha ng pwedeng makauron tatabi ng niya na pagkaaga, digdi po sa tuya na programa, mga tugang sa DCGB. Hello, good morning Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Nasa flag racing ceremony pa VP Henry. So mga personalized and officials na National Food Authority Bicol. Asin so team leader kanwa FTI Dining Food Terminal Incorporated VP Henry na dati nang nakauron Minister Mar. Wala pa tabi di VP Henry. Sain? NFA Bicol. Alas 8:05 na baga, leng tao dyan na pwede makauron. Ang designated kay VP Henry na tagapagtaram lang ka itong Food Terminal Incorporated na iyo talaga VP Henry ang nag-i-implementar ka ining 20 pesos na bigas. Team leader lang dapat VP Henry ang magtaram sa media. Pero as of now VP Henry, segundo man sa kaibahan niya, wala pa da VP Henry. Pero as of now, ang pila kan mga padabatang senior citizen nauuranan naiinit din nga ni VP Henry nag-iinit. Pero ang uran VP Henry dito sa palibot na nagduduro na gusto, mas dakol itong mga nagpipirila, nagkaduwa ng pila inidigdi sa luwas ng compound kan na NFA Bicol. Apera pa ini VP Henry duman sa mga nasa laog digdi content. Malat na VP Henry ta makihumapot ako digdi ko na perang sir, pwede po makiluwas. Sir, good morning po. Pwede po makiluwas digdi sa saglit po. Dakol digdi VP Henry, mas dakol digdi VP Henry itong mga nagpipirila sa luwas. Kumpara digdi sa nasa laog sa VP Henry. Okay lang. Apo. Nanay, anong oras pa po tabi ka mo rin ginakapila? Kasi bago pa... Alabaon? Mga anong oras pa po, nanay? Pangalang alas 6? Nako. Taga-sayin po ka mo, nanay. Buragwis. Taga-Buragwis po ka mo. Opo, natananay ito nagsaga ka mo magpila tabi. Nakalive kita sa DCGB po tabi. Nasa ibong nalinya si VP Henry. Hello, manay. Sa barato, ang bagas. Oo. Kasi naman kaming trabaho. Iyo po. Nagtitinda po tayo man eh. O yun ang mauranong. Iyo. Pampirang base mo na pong pagpili andyan manay. Pagpila. Kan lunes pa ko, apat na lunes ako. Dahil nagdigdita, nagtinda ako. Nag-cut off na. Okay. Hanggang pirang kilo po ang dapat ninong mabakal kada alda o kada bulan? Hindi akong pira ito sa ko. Hindi ka pa mananay nakapabakal po last time. Dahil pa. Oo. Dahil pa. First time mo ganyan magbakal? First time mo? First time ko tanya VP bako VP pang-apat niya na ining beses na pang-apat niya. Oo. Pero dahil sa VP na-accommodate. I see. Nagtitinda nga na ako. Nagtindang mani? Opo. Oo, okay. Anong oras ka nagpila? Kaso bago pa? May ticket ka po dyan? Dahil, Iga po ka mong ticket na nakuha o pila sa nampait nindo? Pila-pila lang po. Tinawan na po kamo duman. May number na pong tinawan ko duman sa nasa laog. Dahil man. Nagpila lang? Nagpipila lang ini VP Henry. Wait lang VP, tamahan na pa ko duman sa may Oroinotan. Mga nakapila pa. Tego kaya di VP Henry ki mga nakapila digdi sa luwas. Pero pa ini di VP Henry sa nakapila sa mismong laogan na compound kay niong NFA Bicol na yung man ang pag-utilize sa ining Food Terminal Incorporated. Baling mo digdi VP Henry itong good morning po nanay, taga-sain po ka mo? Anong oras ako mo digdi na sa pila? Alas 4. Alas 4. Opo. Nasa ibong nalinya si VP Henry Alas 4 pa dahil ni po VP Henry. Alas 4? Kapila. Opo. Nako, taga-sain siya? Taga Buonot po. Buonot. Pina pong edad mo nanay?
65. 65? Opo. Opo, ano po, kumusta ang pamati mo na nagpipila ka dyan? Ano man po? Okay lang naman po, wag alat. Okay lang po sa doon naghalat? Opo. Oo. Nakatindog baga po kamo, pang 4 o'clock hangon, nakatindog pa po kamo, dyan kang tukaw? Wala man pong tukawan. Yaman pa po kami dito sa luwas. Gusto sabihin po, halabaong ka ng tindog dyan? Opo. Nako, dahil ka man pong rayuma. May gawin po. Pangyari sa maabaka. O di, sige na, ingat po kamo ha. 4 a.m. ka pa pala di. Alas 4, saro, 2, 3, 4. 5 oras sa kamong halat dyan? Opo. Ikapirang bisis mo na pong nagbakal dyan, Lola? Po. Ikapirang bisis mo na pong pagpila dyan? Pangduwa pa lang po ini. Pangduwa. So, inot po, perang kilo na bakal mo? 10 kilos man lang po. Iyo, di ko yan, perang kilo ang target mo? Dahil man po, 10 kilos man lang biraray po. Di bali, kung sana, 4 kilo na lang sa imo niya. Tanang may 6 ka nang nabakal. Day VP, kada pagbakal po, VP Henry, 10 kilo. Okay. Anong bibi? VP. Sorry. Sorry. Nangiturugan ako. Nangiturugan ako magabot sa kuyang bibi Nag-apod sa imo? Kung yung tabi, Angel, alam ko na. Sige na, saro pa daw. Karoon ako saro. Ito na VP Henry. Sama nga po ako digdiyo. Tatay, good morning po. Mm. Tatay, pamperang beses mo na po. Anong oras ka po rin nag-apil? So, bago alas 6. Pamperang beses mo na po. Pang 2, pero matagal. Aloy na ako nagpila kanino. Aloy na. Tapos, tanawakin. Okay. Po, tatay, tanag-gatas, nagkakamulig di magpila na araw kayo ni kahalaba po, tatay. Gusto makakuha kay baratong bagas. Taga saan siya, Angel? Taga San Joaquin po, VP San Joaquin. Anong oras siya nagpila? Pakiulit? Alas 6 na po, VP Alas Henry. 6. Di ko sabihin, 2 oras sa titindog dyan. Alas 6 ako nakapila di. Ayan. Okay. Sige. Angel, Yes, VP. ining programa kan gobyerno magayon, apresyado tayo ni. Ang medyo kwan lang, ang pigreklamo sa to didikan mga listeners sa budak kang kapamilya ka iyan. So pagpila kihalaba diyan buda sa sistema duman sa tabako iba man duman ta may number. Opo, Kung VP paano may Henry. veteran iyan, ang pagpila diyan bako masyadong arog ka anda. Ta siyempre mga seniors baga napapagal kakatindog yan, Angel. Opo, VP Henry. Ako nga ni na junior pa sa napapagal kakatindog. Ako nga ni VP, maglakaw-lakaw lang ni di, makulog na sa VP. At tayo na nga ni baka makaisip kip kaya dapat makauron tayo itong focal person dyan kung anong ibang pwedeng gibonin da ka na nga daraon sa barangay para madali ang pila etc. Di ba? O baka pwedeng bugtakan niyang kitukawan. Okay. Problema nga ni VP Henry sa DAIPA sa FCI mismo. Sige. Di kita pwede makahulong taga-NFA. Ina tawong pigahalata. Taga-NFA yan? Bako siya VP Henry Private? sa NFA, FCI. STI? Bako siya, FCI. Ano meaning kang SDI? Food Terminal Incorporated. Food Terminal. FTI? Apo. Pag ako STI. Okay. Pero, ano na dapat may makahurong kita dyan na taga-NFA na nga boss kang NFA na saan mag-recommend duman sa taga-FTI kanahiling ang sitwasyon kan mga nagpila dyan na mga senior sa luwas. Liluya kapag parailing, Angel. Nag-flag racing pa kaya VP Ay, sorry. Henry. Stoy. Di Mag magpara ribok tabata nag-flag racing pala. Okay? Yes po. Opo, Sige. opo. Okay. Bala ka na. Mabalik ako VP Henry pag Okay. once kami nakahuran po sabi Sige. ni VP Henry. So yan VP Henry, ang mga storya pa, haligid sa luwas, Kuya Boy, inyo ang masarga. Thank you, Angel. Live report from National Food Authority. Mientras tanto, si Jimmy Nasalita nasa linyaman, fish landing sa Nagas Uwas Albay na sayang. Ano nangyari digdi, Jim? Go ahead, Jim. Come in, Jimmy. Hello, BP. Maray Yes, go. na aga. Maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya to for the first time sa programa mo, Tabi BP. Oh. Si Mayor Jan Kenneth Trinidad. Oho. Kan banwaan kan uwas.
Iyan ang sa aramo niya to kay Mayor Jan with regards diyan sa fish landing status sa costa sa barangay Nagas sa Banwaan kan UWAS. Opo. And sa pang punto ta BBP, aramo niya to kay Mayor kung ano ang diskarte ka nito na-approve na sang guni ang panlalawigan review. Itong good news para sa mga senior citizens sa digi sa UWAS. Edad 80, 90, 100 may benepisyo o kaya financial assistance sa mga aruga na mga edad kan mga kamagurangan. Approve na dyan sa review sa ang panlalawigan. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si BP Henry sa angkor sa DCG. Mayor Jan, good morning po. Good morning, Tabi. Sir Henry, asin sa mga taga-subaybay kang DCGB po. Opo, salamaton tabi Mayor sa oras mo rin sa DCGB. Ano pang latest duman sa fish landing sa Barangay Nagas? Ano pang discovery nindo? Actually, kawan taning instruction ng Municipal Engineering Office at Municipal Agricultural Office na magbisita sa fish landing na naraot ng structure dahil sa kinauna kang tubig dagat. Talagang nagluyan na, nagbaba na sa structure. So, pigtawan taning advice ang publiko na demo na pag gamiton ta delikado na po ito. So, structure. So, that's why ang Municipal Engineering Office I will conduct safety measure wala tabi ma-disquido tabi duman sa fish landing structure sa Barangay Nagas. Opo. Pero anong mayroon ining fish landing structure na yun? Nagamit po ini o dai? Ang latest available information ko ay pig-construct ini I think last 2018. Opo. And so far day pa man ini nag-operate ng fish landing na ini. Nako. I don't know for some reasons. That's why pigtawan ko ani ning instruction ng Municipal Agricultural Office tawan ako ning report. Okay? I see. Ang fish landing tabi, anong klase ang fish landing? Gari seaport po siya Mayor na sa. Ano pang klase kang gitsura ka anda? Igwa kay ako digdi baga sa kami baga sa Legazpi, igwa ka digdi sa may sawangan dapdap. Ang basically idi bagsakan ko ta ini. Bagsakan ng mga nadakop na mga sira. Sira. So dapat magkakayon in trading. Okay? Ayun. Tama. So kumbaga magamit digdi ang seller and then the buyer of fish. Seller so mga parasira ta or kung kisay man na nagbakal ka mga sira parasira. So and of course yung mga consumers or buyers. Yeah. So dapat amo kadi ang meeting place. Okay? There is supposed to be trade happening in the fish landing structure. So far da pa man ako narangog na nangyaring nakayuning operation nasabi supposed to be fish landing. Iyo. Ano po daw ang rason tabi Mayor taday nagigwang operation niyan buda? Si say po ang dapat na magpadalagan po ka na fish landing na yan? Yan ang buko patabi clear to me at this point in time. So nasa data gathering pa po ako. Kung first is nya nga duman establish, duman ang establish ang fish landing sa Barangay Nagas. Number 2 is that ano so project proposal and who should be the beneficiary. So yun ang mga information na today I am supposed to get from the department. Na I instructed to collect information kasi sayang to infrastructure. Ano pong agency nag-implement kan Mayor tabi kung may idea na po kamo? I think it's a BFAR fund downloaded to the local government. I see. Okay. So kung sabihin tabi Mayor, fish landing yan, may kapasidad iyan na Nagas area na siyempre may dagat dyan na magduong dyan sumidyo durodakula tabi na bangka. Tama po Mayor dyan? Yes po. Dapat hararom yan di ba? Yes. Dapat hararom yan. Tabi ano. Ngunyan. Ang piganap ko is the technical study kung bakit, yung reason kung bakit pinili yung Barangay Nagas for the construction of that fish landing. Okay? Kasi maraming
barangay. We have 5 coastal barangays na also ang industriya ay pagsisira. So ang Ungawana is niya nga barangay na agas ang napili para lagyan ng fish landing, and it did not operate for some reason. I see. Okay. So meaning po, kung 2018 siya, 2018-19 is pandemic time hanggang 2020, di ba po? Most probably, back after Kotakan, dapat nag-operate siya kung talagang, ano yan, may need ka sa mga fishermen ta dyan, Tabi Mayor dyan. Ano? Yes Kaya, po. sayang. Panaprado po so kantidad budget, Mayor, kung na-discover na po nindo? It's around, I don't want to give the specific details pa, sir. Yeah. Okay? So, Apo. but I think if you will estimate, it's around 5 million. Ayun, okay. Medyo kanyan. Regardless po kung pera yan, siyempre, dapat pakinabangan kan tao yan. Government funds po yan, people's money po yan, di ba, Mayor? Yes. Yan. Yes po, yes po. Okay. Sige po. Mahalat po kami, Mayor, kan mga development kan proyektong iyan. Sayang, 2025, 2026 na ngunyan. Di pa nagamit. Pero silent po, Mayor Tabi nindo, last point na lang po regarding yan. May posibilidad po na magamit iyan po na fish landing na ngunyan sa presente? Kung ako po itong Tabi, for me, no, in my own opinion, the project, the structure is not strategic doon sa barangay. Oo. Kasi mas marami pang, for example, yung barangay Tapel, mas maraming fisher folks doon talaga. And of course, yung sa Badian and Kagmanaba. So, actually, I was advised by the barangay na hindi naman sila na-consult, no? On the construction of that fish landing project. I see, opo. Sige, Mayor, mahalat po kami kan mga developments kang bagay nan. Sayang, para ko sa banuaan yan. Anyway, Opo. maray man po na nabukasan po nindo ang tangani po maraman kang publiko. Digo ki mga aro ka na proyekto na baka kung matugutan, di ba operar yan para di masayang ang kwarta kan gobyerno po, Mayor? Yes po. Okay. Tama po kayo, Sir Henry. Opo, okay. Mayor, may iba po ako. Ano po itong regarding naman sa ordinansa na banggit ni Jimmy na para po sa kapakanan kasi mga kababayan dyan sa Uwasalway? Okay. So sa senior citizens po kasi pigatawan taning incentives sumana. So 80 years old, 90 years old, and of course yung 100. Opo. So actually napas mi na ini last year. So wala pa sana sa review no panlalawigan. So the good thing is that naibutang mi na kadi sa budget. So we have already budget allocation for the cash incentives for senior citizens. Okay? And of course, pasalamat kami sa province for supporting that ordinance for the welfare of our senior citizens. Opo. So we're ready, we're ready to provide cash incentives to our senior citizens reaching 80s, 90s, and 100. Opo. Pero po, Mayor, ang kantidad na itataon nung dagdag na cash benefits sa mga seniors na dyan sa UWAS? It's 10,000. 10,000. So meaning, di ba sa national government, may perangan sa national, 25 tabi, Yor, tama? Last time, I think it's 100,000. Yeah, opo. So meaning po, plus national, and then sa support nyo dyan sa lokal na gobyerno, maugman sa tuyang mga senior citizens kadawas, oras na mabot sa 80, 85, 90, di ba? Yes po, Sir Henry. Opo. Pag nag-100, Mayor, pero pa ang dagdag, pareho ba? It's 100,000. 100,000 Wow. po. So 100,000 from LGU Ligao, UWAS. UWAS po. Halisendo. Plus, itong 1 million, tama ba yon? 1 million? 100,000 man, 100,000. nahali man sa national government. Magayon ang mayor. So, ang ngunyan po, no rin po si effectivity kang pagtao, no rin po so dapat na birthday kang senior para makapuuna po kamong mag-release kan benefits na yan, Mayor? Actually, we have records. So, on the day of birthday, binibigay natin through our social welfare department. Ayun. No rin po, Mayor, nagpuon ka mo? We started January already po. Wow. Kasi approved man sa budget sa 2026 last year. So kada may birthday, bako lang kwan talagang may panghanda, Mayor, ano? Opo. Tsaka ang good news is we also have budget for free birthday cakes for all senior citizens. Wow. So lahat ng senior citizens sa bayan ng UWAS will receive free birthday cake
from the LGU UWAS po. So it's part of our budget and it's part of our social welfare program for our senior citizens. Oo. May kandila, Mayor, sa birthday cake. Igwa po, pero senior na po masindi. Nagkaraman sana. Karaman sana ta. Paminsan baga, pag may birthday baga, may bloom, nag-bloom baga, di ba, Mayor? Opo. Tapos naghahanap pang kandila. So, pag may cake ka mo, siguradong may kandilang kay ba? Opo. Okay. So, good luck. Congratulations, Mayor, ha? Ara mo, pag mga programa na para sa mga senior citizen, ugmahon ako kaanta. Sinda po din, man kidapat na gibon lang ngunyan. Mag-ugma, di ba? Opo. Mag-ugma, stress-free, etc. Yan dapat ang kung paano tatamano ng mga kababayan po na mga nag-iedad na sa tuyang kapalibutan. Mayor John, salamat pong maray. Unless po na may mensahe ka sa mga taga-Uwas Tabi. Okay, salamat man po Sir Henry no for inviting me as for this interview. Nagpasalamat man po ako sa padagos na pagsuporta po ng mga Uwas noon sa satuyang mga programa as in proyekto po para sa pag-uswag nung sa atong payabang banwa. Salamat po. Salamat po, Mayor John. Jimmy? Okay, so yan tabi, BP mga tugang si Mayor Jan Trinidad Canabanuan Canoa sa itong fish landing para punta daw ito sa BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon ano nang plano ninda kato kung takday man pala nagamit. So paano na ito? Okay, so yan tabi BP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa Luwas. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Good morning, sir. Sir, may confirmation lang ako tungkol po ini sa PhilHealth. PhilHealth, ano po yon? Yes, sir. Ako ya, sir, senior na, nagpa-check. May programa ba ang PhilHealth niya na libre? Ano po? Yakap sabi, sir, yakap. Yeah, opo. May libre. Anong concern tayo naman, sir? Ang concern ko naman, sir, nagpa-check up na, nakuha ko, na-bill ko itong Yakap. libre ang check-up ng doktor. Opo. Ngunyan, tinawanan ko kang Dr. Crescita. Pag duman ko po sa hospital, dahil ko nasabihin ko na ng hospital, may mas kilo sartan, dahil sindang pinaw. Sabi nila, kantil, pag pa-registered ko, libre na tabi ang bulong. Oo. Ngunyan, minimum lo sartan, dahil sindang tabi, dahil silang available. Sa hospital? Opo, sa hospital. Nakulang hospital, kilalang hospital. Saan may problema, sir, sa hospital? Bako man sa PhilHealth bago? Taday available silang bulong? Ano, sir, dito man nung po nila yun sa PhilHealth para sabihan itong hospital na unyan resita kan pasyente, dapat itaw. Dahil man pasyente, wala man lamang kilibre mas kisaro. Yung nga, madali lang, sir, ha? Madali lang, sir, may lang. Gusto kong makasingit. Yung baga, oo. Tanganing may aputa naman direkta naman sa taga-PhilHealth. Ayun. Sir, madali lang, ha? Di ka man nadadangog. Anong hospital po, sir? Di ka man nadadangog on the air. Anong hospital po yan? Di ka man nadadangog on the air. Naka-off ka po. Naka-off ka. Anong hospital po? Di, nadadangog mo ako. Di ka man po nadadangog. Ako lang ang nadadangog mo. Di ka man nadadangog. Anong hospital? Sige, sir, ha? I-consult ko po sa PhilHealth, yo. I-consult ko sa PhilHealth. Tangani na masabutan kung paano yan. Sabi sa PhilHealth naman, pag duman ko, libre ang bulong. Bulong, oo. Naresitahan na ako, minimum lo sartan, dahil lamang kikinawara, dahil silang available. Ay, nako. Sige, sir. Makikipag-ugnayan uli kami sa PhilHealth, ha? May-interview graray kita, yo. Sige po, sige, sir. Sige, sir. Tabidan mo gumugunan ng kunyan sa resulta dyan sa... Apo. Apo. Yeah, salamaton pong maray. Salamaton. Okay, thank you. Bye-bye. Thank you. Alright. Thank you so much. Joshua. Hello, Joshua. What's going on? Hello, Joshua. Naputol si Joshua. Naputol. Hello, Joshua. Hello, BP. Yeah. I-appointment po daw tabi ako dumadumang ka kung bako sa aga o sa Miyerkules, basta sa aga o sa Miyerkules. Ilay mo daw tabi sa ko si Madam. Sige, karon ta kang inot si Madam Seto? Si Ma'am Larry. Larry?
Sumagayon nun baga sa PhilHealth? Opo. Si Larry ang pinakamagayon dyan eh. Larry and Ma'am Gigi. Si Larry Ilagan? Aha. Si Larry Ilagan lang analing ko magayon dyan? Otong Saro, itong pinakamagayon sa pagiling ni Pio? Iyo. Oo. Ako kay Ma'am Larry ako nagagayunan. Si Pio, dumam kay Ma'am Singan ito? Gigi na ron. Anong first name? Gigi. Gigi. Aha. Naron. Naron. Ultimo nga ni ngaran, hindi ko na po-pronounce. Iwanan ako na Ma'am Gigi. Kaya sa... Paborito kaya siya ni Pio eh. Aha. Kay Ma'am Larry ako, yo. Seryoso, joke lang yon. Seryoso, appointment mo do ako, tayo daw ining yakap tabi Pio. Ay, Pio, Joshua. Roger Lipe. Ining yakap program, ikaw, maski mga 8:30 kayo, do, ano, sa aga, o ano. Maski sa hapon, na programa tabi Joshua, yo. Roger. I-reiterate mo ta. Pag restaurantan yakap na iyan, tako kaya, nagayon agang programang yakap. Ako gusto ko nga na iyan eh. Every day I want yakap. Tapos naputol si Joshua. Anong ibig katra mo? Every day I want yakap. Tama? Hay na si Joshua. Joshua? Hello? Ako gusto kong programa nga, sa totoo lang, everyday, I want yakap. Nito? Pareho pa lang kitang dawa, eh. Oo. Sino man naman ang aayaw dyan? Oo nga. Pag-uli ko, yakap. Aha. Pagkatulog ko, yakap. Pagising, yakap. Pagising, yakap. Correct. Pag sa labas ako, Ano? walang yak. May yakap, eh. o sige, seryoso i-schedule mo ako kay Ma'am Larry, kauron tadi kanin yakap ta. Kada ko la concerns. Yo. Kagabi, Okay, sige, okay. Maski mga 8:30, bako masyado sinang busy na sa trabaho, mas maray, yo. O maski, basta saga, between 8 and 9, yo. Okay? Sige, Joshua, go. Joshua? Hain na Joshua ini, oh. Hello? Haing ka ba ya? Ha? Hindi kong putol-putol. Ha? Hindi kong putol-putol. Haing ka talaga putol-putol yan. Sa daraga? Yun marauto ng ganda. May minapod ba ka sa ibong bigla cellphone mo? Ade, Aha. pag hero kang hello? Pag simbag sa'yo mo ka nagapod, haing ka? Makanervyoson? Yaon digdi. Sen ka nga ni, haing ka? Digdi. At nagano ka dyan? Okay, sige, go. Yes, anyway, tabi BP Henry, nagpupuunang rosoon kan mga aplikante ang covered court BP Henry digdi sa munisipyo kan Daraga Albay sa tubangan lang ini kan munisipyo para sa mangyayaring unyan na Job Fair 2026. Katakod ini kan mga aktibidades tabi BP Henry ta nagapadagos na Kagsawa Festival ngunyan na bulan ka na Pebrero. Kadakol ang mga mapartisipar na mga employers digdi and nagpupuo naman na magdakol ang mga aplikante na gustong makapag-apply ng trabaho tabi BP Henry. Ang naging tugon baga kaya ng Public Employment and Services Office o kaya PESO Daraga magdaraki at least 10 lamang na mga resume tabi BP Henry pasiguro tanganing makapag-apply ng kadakol na mga kumpanya kung masyertehan di mas maray na makakatulos mo yun aldaw na trabaho. Maghapon ini tabi BP Henry na aktibidad digdi sa Daraga Covered Court and kaurunon ta ang PESO manager ng Daraga. Sir, live ako sir sa radyo tabi sa DCGB kay bahan ko si Sir Henry Maceda. BP si Sir Ray Joseph Lawenco ang PESO manager kan Daraga dito. Agad ang tanin pahayag
pamangyayaring job fair mo yan. Sir Tabi, live kita sa DCGB with Sir Henry Maceda. Ray Marinaga. Good morning po. Good morning po, Sir Henry. Yes, sir. Good morning, po, Sir Tabi. Henry. Opo. Salamat naman Ray sa oras mo sa DCGB. Kumusta Tabi ang sitwasyon mo niyan kasi yung pigigibong job fair? Ano po ang expected nindo sa satuyang mga applicants asin po sa tuyang mga employer, Tabi, sir? Okay po. So bali po iningkag sa job fair po sa siyempre sa suportakan sa tuyang mayor si Victor Perete po pig-conduct po ini para ma-facilitate po ang trabaho po na pigahanap ng mga job seekers at the same time po maapunan malagan so pigahanap ng mga employers na mga empleyado na kaipuhan nila. Yun po. So hold ta po ngunyan igbisak daraga covered court tangunyan po dakol na po ang nag-a-apply po and dakol naman po ang employers ang yaon digdio. Yan po. And tangunyan po ang mga employers po na yaon digdi is nasa 19 po na 19 po na local employers tapos iba po kitang tulo po na overseas employers. And may government agencies man po kita na pig-invite like TESDA, PSA, SSS, of course ang DMW, tas hindi po ma-monitor kang mga overseas employers. Then of course ang DOLE po, yan man po digdi. And pig-invite naman po sa Integrated Bar of the Philippines para po mag-offer man po sindang free notarial services and free legal consultation po. Yun po. Wala, sir. Yes, Ilan po ang job vacancies po sir na available today? Okay, so ang job vacancies po, we have 1,000 job vacancies na pig-offer. And ilingon ta po, kasi di pa naka-register gabos na mga employers. So, baka magdagdag pa po yan. As ilingon ta po dyan, ma-update na lang po ako dyan. Ayan po. Aside po sir sa resume, ano pa po ang ibang requirements na dapat po daradarakan sarang ma-apply? Okay po. So, ang resume po, aside from resume po, siyempre po, kung may birth certificate po kita, natigagat. Although, ang pagdaga-screening man, initial interview po ang employer, ang pigagat man lang po is so resume. Kasi yung man lang, pero, halimbawa na hire na po kita, ayan, birth certificate, then, so mga pertinent like baka igwa na kitang NBI clearance, and kung may SSS pigahagad man po. So yan ang mga documents na pigahagad po. Ano sir ang educational attainment dapat kan ma-apply? Well, depende po sa trabaho na piga-offer, May mga trabaho na paano po na pwede nang makuha kang senior high graduate, So depende po yan sa employer na naghahanap ng mga empleyado. Pero usually po, siyempre, pag college graduate ka, mas malawak ang ma-applyan mo. So, usually po, college graduate po ang pigahanap ng mga employers. Opo. Sir, so, ngunyan lang po, nakadangog kayo ng bareta, pwede sindang maghabol taod-taod o kaya hanggang taod-taod na hapon? Pwede po. Hanggang hanggang alas 5 po ining job fair me. So, ongoing na po ang ngunyan. Kung wala man na po kamong importanteng lakaw, tapos maghahanap po kamong trabaho, probitsaran na po ining job fair digdio sa Daraga Covered Court, ining Tagsawa Festival Job Fair po. Ano sir, for Daragenyos lang po ini? No, actually, siyempre, prioritize ang mga Daragenyos, pero open po ini sa paskisain po na munisipyo na kaya po magdigdi sa Daraga Covered Court po. Last na lang sir, din sir, budak kung iba ka pa ng ibang invitation Tabi. Okay, so nagpapasalamat po kita kay Mayor Vic sa suporta na pig taon niya po sa tuya, kasi yun po yung one of the trust of Mayor Vic talaga is employment, again, nangangapudan po ako sa mga Daragenyos na aprobitsaran po ining job fair na ini. Yan po. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you po. Opo. Alright, BP, si Sir Ray Joseph Lawenco, ang PESO Manager pa BPN Ray, Bigdi sa munisipyo kan Daraga.
Okay, so yung Okay. kami dagdag na istorya, Josh Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa Alua. Alas 8:37, magbabalikan hapot mga tugang dito po sa DCGB, makalipas lang kan mga patalastas. An hapot, Ang mga kaiba si baretang ini Henry hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Ranji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival!
poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kanunong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Piudoran. March 11, Mutyanang Piudoran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piudoran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Piudoran Albay. Manami, Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap namin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite cat litter din para sa mga pusa. Available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, Kuya Nes, mari ka po. Okay, sige, okay. Madalang hata. Nagapod mga tugang si Kuya Nes Belga. Kuya Nes, good morning. Ayaw kasi bago pa ako gigulo-guluhan kay Apod habang nagtatagal kang ihion sa kutse. Naghatod ako kang aki ko sa Bio. Grabe talaga ang traffic. Talaga? Oo. Dumiritso ako sa may Maroroy. Tapag una ako niya ako. Dahil ako mabalik sa may Washington Buda sa pasiring sa may St. Agnes. Apo. Iyo manggiraray ang inabutan. Kaya siguro kung ano man ang mga para tararam na mga pag-improve kang traffic condition sa Legazpi, especially pag rush hour. Yeah. Garo man na epekto, garo man hindi na kukuha ang tunay na solusyon. But anyway, bako man yan ang main kong gusto reakan. Itong manunod sa flood control. Itong manunod sa flood control. Magayon itong mga reaction kang kuya na itong pagbugtaki mobile pumping station is only an admission of the failure of the pumping station na mas nakula ang ginasto. So anyway, iyan na mobile pumping station na iyan. Baka na paninda na isip, pigigibo ko na di sa may sakuya. Okay. Nagbaba pa ka dyan sa imo, di ba? Nagbaba sa imo dahil kaining palpak na patrabaho, pagkaayos kaining gugon bypass road. Pag minakusog ang uran kung may bagyo, grabe kung di baha ining purok 5 kang gugon kuda ining happy homes. Okay. Kaya pag mauranon garo bako happy homes na, so happy homes very hard, sad homes. So dahil katanin ko lang ang happy homes sa kariba ko dyan. So kaya digde ang kudal ko bako ini suhalo black intiro ini buhos palibot ang kudal ko, ang gate elevated, kaya pag mauranon susulaton mi so drainage, so tubo na pigagihan kang tubig, susulaton mi pagkatapos yun na ito magpapump kami, may di kuryenteng dakulang water pump, may di makina takong dain ng kuryente. So yan. Noko. And gusto ko lang i-share
ini kung gusto mo inigibuhong kan mga yan na pigabarari wala og ang yan Opo. makakatabang ini. Gusto ko lang i-share sunahiling ko sa Japan. Opo. Hali pa lang kaya kami sampulong aldaw kaming naglakaw-lakaw sa Japan. May nahiling ako dumaan kung paano ninda pigad dredging ang kanal. Okay. So, sarudo man nakadala na agyan ko dahil ko garing na video. May sadayot sa nasindang heavy equipment. Nakakiling naman ako kandig diyo. Ang mga saradayoton sa na heavy equipment. Pwede mo gibuho na backhoe. Pwede mo gibuho na bulldozer. So, sa day na kanal, nakalaog man itong kuyan ninda, itong heavy equipment ito, nakatama man duman sa kanal, bulldozer ninda so daga, bahay, graba duman sa kanal. Pag natipo na, igwasin da ki vacuum. So natipo ng baybay, graba, pigba-vacuum ninda, tapos toto sa itaas, nakakalamay tangking dakula, nakakalaod so, pigba-vacuum ninda. Okay. So naisip ko lang, ang problema tadigde, iyo yung paglinig kan mga saradayot na imburnal, tangali na day magpara baha, ano daw kung makakuha ang city government, nakabakal na nga ni sindakan mobile pumping na yan, makabakal man sindakan mga arog ka itong equipment, ako yan nasaradayot ang mga drainage imburnal, imbis langan man na magpaparalaog yan ang malaog yan ang tao, malimpya kang grabe man, garo makahira ko naman magapahurokon mo dyan sa saradayoto na imburnal. Ano daw kung makabakal man kiarog kay itong vacuum na ito na madurudog sa naso, makahagkahag sa naso sa iraraw sa imburnal, pagkatapos papaiton mo na ka itong vacuum na ito. Yan. Okay. Yung vacuum ninda, pwede ninda ipagdumping sa mga nangangaipuki peeling materials. Okay. Iyo yan. Kung makabakal ang city government ka itong makinang ito na dakula na vacuum na mararangkal na sa mga gapo duman sa tubo na pigaagi ang pasiring duman sa tangki na pigakargahan. Aro kaya ng main suggestion ko. Thank you. Thank you, Kuya Nes. Salamat na maray sa magayon na suwestyo na yan. Kaiba. Eling kung mananggan si Kuya Nes, haling Japan, nagtursinda sa Japan. Pag kinumparar mo talaga ang Pilipinas sa ibang nasyon, mamumundo ka talaga. Depressing masyado, paminsan. 3M, ang lalaking hindi. Nasa linya mga tugang si Angel Mustasa, hali po sa NFA. Angel, good morning. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Makahurong tangon yan si Ma'am Julie Lineresas, an Assistant Regional Manager po sa VP Henry kan NFA Bicol. Tanganing maaraman ka man sa lado kan NFA kung ano man ang pwedeng maitabang ninda para sa siring kaning sitwasyon VP Henry kan mga senior citizen. Good morning po, Ma'am. Nasibong na linya po si Sir Henry Maceda po. Ma'am Jolie! Good morning, Ma'am Jolie. May naaga po. Yeah, good morning. Pakadangog ko naman kambutis mo, madam. Halay ng panahon, ano? Okay. Iyo po. Yeah. Ma'am Julie, may nakakaabot kaya kasamuyang feedback regarding sa halawig na pila, kan mga, lalo na kan mga seniors, nag-uura, nag-iinit. In fact, ano ba, mga 4 o'clock pa, before 3 o'clock AM nakapila na. Hindi naman sa tabako man, may concerns sila regarding sa distribution of tickets daw. Halos, ang term kan ibang ginamit ha, so nag-upload sa kodigdi, medyo masamok daw po. Paano daw po, madam, ma-improve tabi ini na, sabi nga ni Magi, sorry for the term, di ko man aram kung ano ang tama, no? Agar para maging mas more friendly po sa tuya ng mga beneficiaries, lalo na po sa mga senior citizen, Ma'am Julie. Okay po. Sir Henry, actually po, kami, gabos naman na logistics, tigtataumi po na para matabangan ang STI. Opo. So, ngunyan po, ang kayo ng mga diskarte, arrangement, kung paano mo ito yan. So, hindi po yan. Kami po, ang trabaho nilang po, mag-issue bagas dyan sa STI. So, kung paano po ang sistema, sa India po tapos yan.
Pero po kami, willing kaming ipagamit ang sumayang mga resources, Oo, ang sumayang lugar, ang pen, Opo. mga tukawan, para po ma-accommodate ang tutuyang mga senior citizens. Mhm. Iba pang mga vulnerable groups sa tutuyang society. Mhm. At kung po sa Henry, sinabi mi na po yan pinaabot mi na iyan, halos terminative papalo up ang FCI, na kung pwede, dagdagan pa ki-outlet. Yeah, tama. Para at least, they sila kumbaga, maggrupo na pasiring didi. Oo. Kaya sa tamako. Kami po sa NFA, willing pa kaming itaumi po so NFA Libon para po sa mga taga 3rd District. Duma naman po. Opo. So pwede nila ito gamiton. Kaya lang, may pamanggayod po ki additional na mga personnel ang FTI. Opo. Ini ma'am na FTI, sisay po ini? Government agency po ini? O private ini? Government agency po yan na asat sa DA. So bako po yun ma'am ini directamente under po kang NFA, ang FTI? Bako po. I see. So kaya parang gari, tama bang pag-intindi ko sa mo na kung anong pigigibon ninda gari, maski ka mo nasusupog man na makiaram kang proseso. Yes, Kasainda po yan, DA palan ini. Yan. Oo, sa DA po. So pwede pa man tamang gayud po haputon ang DA. Kasi siya ang boss me. Yun ang Diyos ko, ngunyan nga ning aga po, paglaog mo, nahiling mo supila dyan sa hampang luwas nindo. Actually po, may nahiling man kami sa post sa FB na mga nakakaraturo bigdi po sa tapat na as early siguro as 3 a.m. Una sinda. Iyo, makamundo, madam. Makamundo, Ma'am Julie, sa totoo lang. Actually po, magpadagdag na naman kami kitukawan para po at least ma-accommodate sinda. Kaya lang dakulan po talaga, lalo na pag Monday, Senior Citizen Day. Iyo. Duman nga ni sa tabako man, as early as 2 o'clock a.m., may nagpipila na para, tapos duman kaya, gari may distribution kan mga ticket, gari may number. May number. Kaya atapon duman. Na sa mga taga-isla, siguro karon sindang mangka. Oo, nandun naman talaga po sunda. Kaya siguro iasaban ninda. So, syempre, schedule mang sang bangka. Opo. Ma'am Julie, ang feedback na ini paabot nito sa FTI ba ko, sabi mo? Yes po. Ano pang reaksyon ninda ka antabi? Ano ang sabi? Basta ang sabi po ninda, madagdag sinda kitao. Pero until now, may mga request na daangan. Maski po sa taga-FTI digdi, nagre-request man sila i-augment ang personnel kasi minsan dahil naman hindi kaya. Oo, wala pa danas kasimbagan. Paano daw yan? Dahil so, if tayo pwede maghanap kay garing, siyempre, gobyerno yan eh. Gari dagdag na gari ngayat, drupo na gari, another distributor. Kaya ito baga, naroon naman so... Ayan ang sigahagad ni mag sa FTI. Kaya ito baga, madam... Additional outlet sinda. Yeah. Naroon naman sa konsepto kaya ito kang bigasang bayan. Garo-arog ka yan. Naduman makuan na sana eh. Di ba? Kaya ito po, kang nahali po sa function ka ito sa NFA, nagkaigo kitang problema sa, syempre, sa mga konsumidores na, syempre, gabot mang gusto makakuha ki mura na mga inabagan. Kaya, ngunyan, sana po, gitawan ki ki oras na ma-approve na po ito na so rise up po baga para magkaigwa naman ki stabilization ang government para doon na sila halimbawa digdi lang sa FTI na pwede nang ma-access ang baratong baga sa mga market po sino po kang dati yung kung kulang kita o managadang FTI paano pwede man kuta bagang gamiton sa mga covered court sa mga barangays di ba? Mga mahiwason yun. Maski dahil pwede so barangay official mag-join dyan, mismo sindan mag-distribute. Sir Henry, pwede man po kaya ang LGU mag-request sa FTI. Okay. Na sindan na lang po ang mag-facilitate kaya. Kan distribution? Oo, sa distribution. Kasi tinatawan man po na authority ang LGU na pwede man sinda kaya mag-distribute through FTI. I see. May mawala nga po. Iyo So gari ngayon mabakal na sa mga senior nga halimbawa diyan na sa kwan sa LGU na. Basta taday man po ang mga munisipyo. Magkakaigo lang po sa Kimuwa.
Natalo din naghiro ang, anyway, mahapot pa kami sa FTI, Madam Buda, sa DA, regarding yan. Ang nasasarahutan, NFA. Actually po kami, very willing kami magpagamit kan sa mo yung mga Yung nga ni, pero pag... Actually po, ay mga empleyado mi po nga ni, ito po na mga driver mi, na kung halimbawa, di pa silang pigduduman, di pa silang pigdodrive, yung po sila, nag-assist sila dyan sa taga-FTI para at least matabangan man sa taga-FTI sa pag-facilitate ng mga tao. I see. Okay. So, ang role lang po kang NFA, kamang source kan bagas? Ipig to turn over sa FTI, din sa FTI ang ma-distribute. Sinda na ang in-charge ka yan para sa pagbabakal kan 20 pesos. Pagbabakal, tapos sinda ma-deposit ng kwarta. Kami talagang ma-issue lang po. Kambagas. Kasi bawal po kaya sa functions ni. Yung nga ni. Ma'am Julie, salamaton ha. Makikipag-ugnayan po kami sa DA para masabutan tayo. Salamaton po maray, Ma'am Julie. Alright. Angel. So, yan VP Henry, si Ma'am Julie Lenerasas, and Assistant Regional Manager kan NFA Bicol. Mga dagdag na barata, Hali Salawas, in Ramos Plaza, DCG. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa Lawas. Alas 9 na ugaring eh. Alas 9:03 na nga ni. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Makikipag-ugnayan kita sa DA, taso FTI pa lang, Food Terminal Incorporated. Sinang in charge yan? Ay nako, mahirap maging pobre sa Pilipinas. Salamat, Jomar. Dumang ka na lang tabi, Jomar, kay Pio. Itpatik note ko na lang ang sa imong parang digil sa tuyang record. Salamat, Henry M. Depong personalan, kita po, tagahapot lang. Mabuhay. Sinda, kita ika, ako, biko. Dae minapahudyan, permi numero. Uno ora mismo sa gabos, asing kami, permi.